Binigay. Ay, maganda. Nalagay tayo kanina. Maybe. Ito nagantay natin, tapos pinawi din natin. Linisin. Yung na ilalagay ko dito. Ha? Binigay na sa'yo? Susunod ka? Sige na sa'yo. Diaper lang. Hindi ko nga kinikis yan eh. Ano ba lalagay dito yung diaper lang? Ang ganda din yung pasa. Sinisino ko ang baby ko. Ito. Ang dalaw naman kasi nasulat. Wala natin yung respond. Maurong ka dito ka. Hmm? Ako dito. Ilan? Yung mga dumadaan, yung mga sipon. Mabasa naman lang naman. Dapat kumain ka na sa mugray. Kakaiba-ibig mo na lang. Oo, magkakaiba. Nabili na lang, bakit iba yung pinilit? Eh, nagkakaroon kasi naguling mo yung ano, pwede. Sabog na talaga. Ano na utak nun. Binigay na sa'yo.